Naisyaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para inising niya tanan-tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time. Ari ka di gali migo toy toy. Amigo na inoy. Nagaano ka di man? Nagapamantay talaga. Nala. Ay hala. Do sinong Jerry man nagapakadto di oh. Ay, nung Jer, mayong aga. Mayong aga. Nung Jer, di ka gani gaw bra? Ako? Oo. Sa Nusiko, no? Hindi. Balaan ko na. Sa Sineko ka nagaw bray. Hindi. Sa diin man gali? Sa Shusiko? Ha? Nusiko? Ano na siya man? Kwan. Short Circuit Electric Company. Hala. Daw ginatripan ta ni ng Jerry, haw. Mayo balaan nyo. Mauna na ako sa inyo. Sige nang. Hoy, ari ka mo di galing aduwa? Ari pagidang isa. Ay, Tito Mascobado? Nga ari ka haw? Ari man ka mo di mo. Ari ko di kay para pamangkuton ka mo nga duwa. Kung nakabati na kamo sang kanta sang syakol nga kuring. Ha? Kuring? Daw aso man ang kanta sang syakol? May kanta gid sila yang kuring. Ay tuod? Ano ang kanta na haw? Kay nabatian ko ya inablang. Ako'y may alaga, asong mataba. Buntot ay mahaba. Hindi may ara gid ya. Sige, Tito Mascobado, kanta habi ang kanta sang syakol nga kuring. Aryo, mahal niya ako, mahal kuring siya. Grabe ba? May pamangkot man kubla sa inyo dito, mas kubado kag Noy. Ano na, migo toy toy? Human, Ariho, paano nyo mahibalaan kung babae o kung lalaki ang ara sa sulod sang banyo nga hindi nyo paglinglingon o kung hindi nyo paglantawon? Aba? Oo, Abrihan hindi gani pwede. Paano man? human. Paano mahibalaan kung lalaki o kung babae ang ara sulod sang banyo nga hindi naton pagpalapitan, hindi taman paglantawon o kung abrihan? Ay, kasimple lang na. Paano be? Oo man? Hulto nyo nga magwa. Ay, oo no? Uy, hala. Daw si Inday Christine man ang nagapakadto diyo. Hi, Tita Ten. Mayong hapon. Mabakal ka mo? Ano na, Tita Tin? Lamayo. Naknak. Uy, hala, may naknak din si Noy ho. Ano nang naknak mo, Noy? Man, Naknak. who's there? Lamayo. Lamayo, ho. Tang, tang, tang. Lamayo ka man sa akin. At ako'y iyong limutin. Wow! Kasagad sa mga apo ni Lolo Tasyo ba? Bibo, siya lang. Ako man. O sige be. Knock. O sige, who's there? Lamayo. Lamayo, ho.
Kung sakaling ikaw ay lamayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Noyo. Ay, ambot ang kasabad sa inyo. Malakat na lang gani ko. Ambot na lang gid sa inyo. Malibod, ako yasang akon lamayo. Okay. Lamayo, lamayo. Lamayo man siya sa'yo. Nandito pa rin ako. Hala, si Lolo Ilyong ho, nagapakadto di. Oh, matuod. Tapos nagakanta-kanta. Pumati ang tabi nakanta niya. Kung gusto mo makakita siyang kapre, magkanto sa ila ni Maki. Kay dito madamo siyang kapre. May grade 1, may grade 2, may grade 3. Hello, Lolo Ilyong. Hi, Lolo Ilyong. Oh, mayong hapon Lolo Ilyong. Ay abaw kadami siyang akon mga apo ba? Abe, kantahi si Lolo niya na Ilyong be. Ate, sige kantahi siya noy. Ako naman. Sige Aryo. Ako kadto si Palay, ako bakal kiyamay, ako bakal kiyaha, kiyapot, kiyamay, kiyaha. Nami ba? Oy, hala, Brownie. Ari ka? Hala, kadako nagidya kay Brownie, no? Ay hala, Tito Maskubado. Kasakit siyang panulok kay sa imo. Ginanguruban niya ka. Amo ginayan noy. Nga, haw. Kay pariyo sila sang itsura. Oh. Hoy, hindi ka mo haling uyat sina kay Brownie ha? Nga haw. Woman. Kay ang rabies bala sina puwerte. Nak. Who's there? Rabis. Rabies, ho. Bakit rabis kitang mahal? Sumpa mo. Oh. Hi. Ay hala, kagwapa nga babae ho. Si Kwan na, si Manang Katrina. Ay oo, no? Kagwapa kay ng Katrina. Nak. Who's there, Lolo Ilyong? Katrina. Katrina, ho. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahagkan, Katrina. Doon lang. Ay abaw. Sagad-sagad, Lolo Ilyong ba? Oo, mano. Bilib ko ni kay Lolo Ilyong mo. Kaya nga nagakanta bisan libagon. Ay ti siyempre, naturalan na yung libagon kay why practice. Oh, bisan mag-practice pa. Oo man. Libagon man nagyapon. Ari para sa inyo Nak. Who's there? Baying. Aba, Baying ho. Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan. Hawak kamay, di kita
na wala. Uti, diindang baying. Hawak kamay, baying Constantino. Oh. Naisyaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo.